Saan mo binili? Ano? Matibay pa yan. La! Ah! Mahaba na. Ate, kao. Nano na hiking ba? Nang tinatawag natin doon. Kinain naman tayo dito. Baga, nakakagusto mag-hiking na. Kung talaga na, i-flat lang na. Kung naakyatin mo pang bundok na no. Yan yung naklas ko. Yung naklas ko. Ate, gano'n. Naklas ko yan. Magsira ko kayo dito sa kaulan ng pera. Yaman. Yaman-yaman ka dyan. Bakit na ba? Sa sobrang linis na, hasta yung mga salamin, kakis yan. Uy! Gutom lang yan. Saan? Yung sa post mo sa FB, imas-imas ka na sa talaga. Sobrang linis naman niya. Hindi na-miss niyo yung masiman. Yung sabi ko sa FB, gutom lang yan. Pero ako, naglinis-linis din ko ng bintana. Hindi. Pero kasi hindi ba, pag umaga nagmo-moist yung ano. Taas mo kasi. Ayan na lang yan. Sabi pansit tatay. Doon na may pansit doon. Kung nahugutom kayo. Maya na yan. Kaya wala ko rabbit kaya. Punta na lang ko kay mo. Wala may rabbit man po. Utos dak kay. Ano ba tawag sa atin? Saan mo yung pansit ga? Para kain mo si ano. Dati namis yung bihon at sardinas yung nahanong. Sarap di ba? Sardinas sa amo ano, sa amo talaga. Sardinas sa nahanong. Ate, kain tayo ate. May mga drinks pa dito sa bag. Hayaan mo ate naman yung pataray. Ako dito ulit sa baba. Sarap ang pansit nila ha? Grabe, ice cream, baka sabihin, katak. Ito. Ay, kainin natin ito parang wala nga po. Ano naman ang klase galay mo na color inyo ha? Masarap yan. Mga ibang ano yan? Nahihirapan ako. Bigyan ko ng kayo. Para na naman nakalili na ako.
Nasaan na yung inumin natin? Hindi kami. Kanino yun? Isa ka nga. Hindi sa dumadaan sa premier. Ano lang sa replay. Si ano? Solfi. Dapat naka-unfair man na, di ba? Okay lang nga. Kasi replay lang dito. Dati lang i-open. Kasi lagi siya nang Okay. Ano yun? Ito, ito. Ha? tama pala yung ano nakakalimutan ko. Ako lang i-declare ko kasi ko i-open. Hindi pa lang ako yun. Ay, hayaan mo na. Basahin mo na. Pero hindi ko alam kung ano i-open na yun. Basta natawa lang talaga, hindi ko talaga makalimutan ang gugtong-gugtong sa tatlo. Ikaw, si ate, ako talaga, mukhang tuloy ni ako noon, pero na, Pero ang ano ko rin, ang naminsan ako patuloy. ano, yung nahawakan mo talaga na ayaw maagaw. Oo, yun talaga yung ano. Kasi, Bahala yung pagkain, huwag na makuha niya, huwag ka yung akin. Hindi pa ito nakakaranas magkakaanak. Eh si ano, hindi siya kumain. Ay, Ate! di ba nakakaranas ng Ayaw mo ng totoong masarap. Nakaranas sa totoong masarap. Ano lang yan? Sa ano lang yan? pa lang ako nakakaranas. Siya ba? Kamay pa lang, kamay pa lang nakakahawak mo. Di ba? Di ba nga? Kamay pa lang nakakahawak. Pag hinawakan mo kaya yan, grabe yung sampal ko dyan. Ginampas-ampas na talaga ako. Hindi ko naman kung sinadya. Hindi, nahawakan niya ni Baniday. Yun doon tayo sa ano, versus ano. Sana niya kung ganyan. Ay, hindi. Paano Tingnan tayo? ko nakita ko bari ako. Bagong girlfriend ko. Sino naman yan? sino yung balida yung maingay? Na ano, Bilang. yung laging